guys, welcome back to my channel again. So ngayon, may bago nga pala akong kasama guys. Si Micaela or Mikey. So guys, gagawa tayo, ay hindi na pala. Ito po yung ginawa ko, foam slime siya. Kasi nga, diba, foam slime. So, guys, Parang shaving foam siya. oo nga, nilagyan ko ng shaving foam. Totoo? Oo. So, guys. Lambot niya. Basa kasi yung kamay ko. Anong totoong, yung totoo nyo pong pangalan is, ano yung totoo mong pangalan? Mikey. Nickname ko, Mikey. Nickname niya po is Mikey. Yan. Yan, guys. Alam ako nakaonte. Ayan, guys. Ayan na siya, guys. Oh. Baka kawain. So, guys, ito siya, oh. May scooter. Ayan, guys. So, para makita nyo, guys, is, ayan siya. Cheese nga lang siya. Alam po niya, guys, kasi nilagyan ko siya ng tubig. So, ngayon, December, anong mga uli ngayon? 15 kayo na ngayon, 15. Baka, guys, 15 ngayon. So, ay, hindi eh. Parang 16 or 18 17. ngayon. Oo, 18. Guys, 18 ngayon. Tignan lang natin kung 80 or day. 18. Ang alam ko kahapon is... So, guys, hindi namin... May dog! May dog! So, guys... Ayan, guys, hindi namin nilaka. Yan po, guys. So, guys, ito yung... Uy, Shaya! Shaya! Huwag kayo lumayo, ha? Shaya! Oo. So, guys, yan. Pakialamera dito, guys. Oh, ang dami doon pakilamera dito, guys. Wait lang. Kita ko sa konti. Sobrang konti. Ito lang. Pinalaro mo muna. Ate! Pera mo muna siya. Kawawa kaya yan. Mama. Kawawa kaya yan. Kawawa. Hindi ang kawawa yan. May bahay naman sila. Oo. May pera sila, may pagkain sila, kaya hindi sila kawawa. Oo nga. Ito guys, ang slime. Hindi nga siya kawawa, may bahay siya. Tingnan natin yung vlog Pagkain natin. siya. Hayaan mo na. Hindi, ang daming pakalamera talaga. Ayaw kasi na ito pairamin ng scooter. Scooter lang yun. Scooter lang yun. Dogs. Mamamas ko na kami, guys. Yung naipon ko is 104. Akan 500 ako. Sino yan? Hello Kitty. Ha? Kami yan. Kami, malamang. Sino yan sa video? Ito guys, ang slime. Wait lang, guys. Wait lang, guys. Anong English na wait lang? Ang dami mga lang. Wait. Excuse me. Wow, leg. Wait lang, guys. Parang ako. Ito guys, ang slime namin. Wah, yung bulo na Yan. Spready siya, tsaka parang shaving foam siya. Sobrang maas. Ito po ang slime. Hindi mo yan maaari. Ito po. Buksan mo. At parang color cheese din po siya. Cheese. Yan po. Color Hello. cheese. Sino ka? Actually, ka talaga. Pinakaya naman ni Jess Gagin ko. Ano niya? Yan na. Ito guys. So, guys, yan siya. So, guys, ang lambot. Magdala ka ng lata. Talaya! Gagawa ka
Laro lang kayo doon, bili. Uy, bro. Wala rin yung mga gulong-gulo. Oo, reset na yun. Lang, medyo na si Mommy. Kain muna kami, guys. So,